Bye. So, nakakuha ko nga tripod. Ang tawag niya kay PGY Tech Mantis Tripod. So, cool ka niya nga tripod by kay pang vlogging ba? Vlog. Ano kada. Butang ni mo camera nga rin. So, how you do it is, i-clip ni mo camera nga rin, which is kanang arca. Alam ko yung arca. Ito, kitapol ko guha pa. Pero, like, clip mo ni mo nga rin ang plate. So, nindot nga ni siya. Nakanindot niya is, tarong mo sa tanay. Kung inana, mag-vlog ka. Na siya'y kanang lock nga rin. Na pwede mo luagan. Pwede mo siya ma-rotate. Kung gusto ka ang imong clamp na kainana, pwede ra. Kung clamp na kainana, pwede ra sad. So, pwede siya both ways. So, nakanino ba na. So, pwede mo ipahugtan. Na siya'y values, pila ka degrees ni mo ituyok. So, lindot. And next is na siya'y ball head. So, yung ball head is kanita, quick release. So, pas-pas na kayo. Wala siya mga knobs here nga gamit, mga makasamok sa mong paggamit. Ako ginagamit sa una kay kanisya. So, muli siya na siya knob nga rin para lock sa plate. Kasi siya knob nga rin para sa move sa ball head. So, duha ra nun siya ka knob. Okay man siya, work man siya. Di man siya kayo samok. Pero, kani, imagine na, ang form factor. So, nice, good. And kanisad siya, kung ganahin kita na ani, kung murag, ano man siya, murag magtaas kayo. So, na-realize na ko, kung yung paluagan, imong itakilid, matakilid mo siya, hinana. So, muna siya ang rason na, no? Matakilid mo maayo. So, kung wala ni siya, kung di siya taas, sangit siya dayon. So, di kayo siya matakilid ng maayo. So, may nakagamit. May gamit na niya. Nindot sa di siya style kay kanang imulantang tangon diri. Na siya lock. Pwede mo tang siya pang, pwede mo tang ibawas camera. So, nindot siya style. And then, pwede sa nimo siya ibutang rin. Na siya murag ingon ani di. Kaning murag takob. Flap na ibutang na nimo siya na SWAT press. So, isudan nimo siya. Yeah. Pahugtan. Pwede na nimo extension sa mong tripod. Kanang pangangahon na nimo ba magamit. So, ipakita naman sa YouTube sa uban. Pero, pakita lang ako nga, ang iyahang quality in real life, man, hindi mo ta influencer. Kani siya, murag plastic. Nakita na, naragigas-gas. Oh. Pero ligon siya. It works. Ang ako lang una nabantayan paggamit na ako is, paggunit na ko ani ba yan, ana. Murag, samok man sa kamong, murag, oh, na siya hotspot, baka nang murag, kaya di mo good siya flush. Tawa. Ako lang tarong ko na focus ka dito. So, di siya flush. So, ang hitabo is, na siya murag burot. Dili siya pareha ani ba murag flush diha. So, igunit ni mo murag hait man. So, akong gitry ginana. So, isamot kinananon nga rin. Kung ganahin magunit. So, na-realize na kung paggunit din mo ani is diri kay babaw. Maigo siya gamay pero di na siya matter. Pwede naman sa ginani. Pero nalagi siya ma-feel lang gini mo. Pero so, na siya pagunit ni mo. Na siya daghang mga knobs kani para paukab. Look at that. Then nasa ni siya ni para sa kung nakataod na siya diha. Pwede ni mo i-move around like nawa ang focus say focus be. Ana, pwede ni mo i-move around. Ana. So, muna na siya. Fighter kayo. And then, wala siya. Nalikaw ko niya. Nindot siya quality. Kadang medyo nasa pricey siya. Pero nindot siya quality. And then, usa sa di ay kay usually kung tripod, imo nang birahon pa sideways. Karon man imo. Kani siya kay imo nang ituyok. Imo iana ba? Imo iana. So, wala na siya. Iana rin imo. Iana po yung pikas. Tripod na siya. Ligon. Pero akong initial nga paggunit na ko is ako siyang ibira pa dong gawas ba? Ituyok. Tuyok na ba? Tuyok. So inside na siya clip sa phone, na siya para clip. Makita naman kanina sa YouTube na naman ni panulutin mo. Clip ni mo, ibitay ni mo. Na siya ibang stuffs. But ako in real life, gamit na ako. Akong nabantayan is hindi siya quality. Medyo awkwardan lang ko sa feeling ani. Pero, ma-workout ra. So, recommended PGY Tech Mantis Pod. This is the pro version.
Okay, mura na siya bay. Gitapol kog storya dito, gitapol kog setup. So quick lang ta pero mo lagi. Wala ko kuan. Compare man nata na ko na siya ani good. Kani mo niya akong ginagamit vlogging kaning si Roy, I don't know so pagtawag ani. Pero yeah, look at the tip. So mas gamay siya. Mas gaan din siya. Nya kani siya ang style is lain kung pasbarog ka. Inana. Nalan siya extra options siya. Kaya okay naman Japon siya. Dako lang siya area kung mag-tripod ka do. Para bugat ka tripod, pwede ra. Pero pwede nyo mo i-clip. I-hang mo sa wall. Pindot siya nga, basta makita mo sa YouTube na. Ako lang kay real life feels ni mo, igunit ni mo sa tripod. Mura gini siya kung nabantayan kani. Na siya pakapin nga lanyard sad. Cool sa siya. Ayos. Sige bye. Amping mo diya tanan.